Finding your top oral care needs? Get that tune out of your head. It's late in the morning, noon, and night. Wake up. Hello, Alvin Flores. Hello. Hindi ko nga alam paano si OB. Pag-aralan ko.
Hello, Agustin Flores. Hindi ko boses ko? Hello, Azen. Send mo yung nilapag ko. Nilapag ko na link. Akyat ka dito. Azen. Sanang iisipin na pagpagod ko. Sa'yo naman sabihin mo nakakaanda kong gawin. Bukod sa araw-araw itong dapat manali. Pagkabot ng iyong kasal hindi ka makita sa Facebook. Pagkaiba ka ang iyong nananan. Talagang hindi na panghawagan. Wala na kami mananali. Lagi pasasalamat na ikay sa ating bumalik. At hindi ka ba naliwalain? Magkasama lang tayo lang ang aking ikay. Pinag-aaral ang hindi dumadalaw. Alam mo ba? Hinahanap kita araw-araw, gabi-gabi ako hindi mapakali. Hinahanap ako ang bawat sandali. Hindi ko na malayan kung kaya ito na nga ang matagal kong naghihintay. Tanging larawan mo na lamang ba ay hawakan ko. Kahit anong gawin, limutin na hindi mo gusto. Kasi ako lang Islam. Parang kita namin Islam. Yung beses mo nilang aliwan ko, di ko pa rin gusto ko. Pilit Islam. Di ka magagalaw sa kinatagayuan. Sa iyong ngiti, ako'y nangungumali. Ay sa tuwing ikaw ay lalapit ang mundo'y iibig. Huwag mo sanang iisipin na kapagod na
Hi, Azen. Reflex. Sen, rinig mo ako? Pwede yan, kid. Na, hello. Pwede lunch cake. Na, Nakita mo yung ano mo, condenser. pwede. Mahina ba? Nakita mo yung condenser. Mahina ba? Dapat hindi, dapat hinahawakan ko siya. Yung cellphone, kasi bawal itaas. Meron nakasaksak. Ah. Ang taba ko. I-share mo. I-share mo. Alin? Wait lang. Wait lang.
Adlaw. Ah, Sadyang napagpirot na para sa sarili. isa-landscape mo yung phone mo. Pag nilandscape ko, yung wire matatanggal. Ba't ayaw ka landscape? Share mo para may views. Sige. Pero dito na sadyang napagpirot ayaw ma-stand. Hello, Agustin Flores. Hello, Agustin. Isan lagay ka ng ano, baka music. Sige.
Ikapos ko yung Yan. Ganon. Ito na lang Ah, sa sound card ko. Wala akong sige. cellphone. Basta walang copyright. Zile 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 yo लड़कियां मिले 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 पे भाई zile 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 yo लड़कियां मिले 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 पे भाई Ba't hindi ko nakikita yung comments? Di ba nakikita? Bla. Basta nag-live. Dito mo ka. Wait lang, share ko lang. Pero di tinatana. Nalimutan kahit rin. Silent. Ba't wala ka i-send?
Hindi naka-landscape yung sa akin. Nahawakan ko lang. Zile zile, zile zile yo ladkiyan. Mile mile, mile mile pe mic. Kalago mo ata ating cams. Ay. Sisi, sisi. Electra. Zile zile, zile zile yo ladkiyan. Mile mile, mile mile pe mic. I like it, I love it, I want some more of it. Shinare ko na ating cams. Shinare ko na. Okay, share ka na eh. Okay, share ka na eh. Shinare ko na yung kako eh. Correct kayong messenger kaya shinare. Zile zile, zile zile yo ladkiyan. Mile mile, mile mile pe mic. Gracias.
This is in stars tonight. Ba't nawawala ako? Ba't nawawala ako? Tikams. Zile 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 yo ladkiyan mile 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 pe bhai. In stars tonight. So watch me bring the fire. Sit night. Shoes on to the mountain. Let's rock and roll. Kick that drum in the song. Hello, Idol Sebastian Yuwo. Mega mega love shout out. Hindi, pamangkin yan. Hindi niya po ako anak. Wala bang anak? Mukha lang may anak. Di pa po siya nag-asawa. 6 years na po sila ng boyfriend niya. Oy! Saan lagay kang music? Anong music? Wala akong cellphone na isa. Ginagamit nila lahat. Yung kanina, di ba? Meron ka? Zile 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 yo ladkiyan mile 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 pe bhai. Yun. La! Ano lang yan? Sa camera lang. Maganda po yan si Ate Camille, guys. Kamukha niya po si mama niya. Thank you. Wala sa camera. Huwag mong alisin yung music, Sen. Wait lang, kukuha akong ibang cellphone. Off ko muna yung cam ko. Sige. Wala pa. Palipad na lang. Kulang ay ads idol. Wala pa akong ads. Kuya, nagpa-practice ko ng live stream, hindi ako marunong.
Pwede yung mga sounds, Tikams. Basta yung copyright. No copyright. Makaka-copyright tayo. Ito, no copyright. Dynamite. Hello, Hi, Kuya Ian. Hello, hello. Nawala na naman si Iset. Akit ka. Yan na si Iset. Looks so good. Get enough to be. Hold this with the kiss, away from the ice cream. If you were preserved for the ice cream. Looks so good. Ika. Come a little closer, cause you know I get thirsty. I'ma make it better. Feel like Willy in the inside belly. You can pop it like a willy. Even in the sun, you know I keep it icy. You can take a look, but it's too cold to fight me. I'm also you can one beam, shows and play the part like Moses. Keep it fresh like Moses. Close with the kiss, so you call me ice cream. Catch me in my fridge, right where I see. Looks so good, yeah, looks so sweet. Baby, you deserve the treat. So you call me ice cream. Double dip, cause I know you like me. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, come on. Ice cream, chillin'. Hi po. Ice cream, chillin'. Could be so cold, but I'm free for you can put me in a car. You're the only touch we get. Baby, it's all I gotta take in. You're my cherry pieces, still got me, so I can't see nobody else for me, no. Get it, there is good, do it like, oh yeah, oh yeah. Let's so good,
Cold us with the kiss, so we call me ice cream. Catch me in the fridge right where the ice cream looks so good. Maybe you deserve the treat, so we call me ice cream. Dip is you know you like me. Ice cream children, ice cream children. Ikams, Yes. pwede mag-live ko pa? Bakit? I-mute. Hello, Erica May Vlog. Sige, pwede. Dapat mo lang yung bahay mo. Ikams? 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 Daramdaman mo yung background music. Slide. 너를 좋을까 이런 날도 처음이라 난감히 조심해 좀 전에 자꾸 저러네 아우 지금은 아무 모르기 So hey Okay na. You got me feeling like a psycho. Sabagado. Tingkams. Tingkams. Manyalita ka pa.
Hello. Ba't hindi ako daramdaman? Ako rinig. Baka daramdaman. Wala. Aligid ako daramdaman. Hello. Hello. Wait muna, ito comes. Sige. Manyalita ka, Get. Saka pumunta. Doon ka man daramdaman? Bayan na. 1 to 5 to 7. Baka madaramdaman. Bata makamute yung mic mo. Aliyah. Ali naman makamute. La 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 la. Baka madaramdaman natin. Diyan ako ba? Tingkang, wait muna. Mag-leave ko, Pam. Kakain lang ako. Sige. Bye.
Agustin Flores. Oh. Wait lang. Akala ko'y hawak mo tayo. Akala ko'y hawak. Hanggang 1 p.m. lang. Mamaya maglalagay siya. Pinito sa ibang mata. Ganun na pa tayo natin pisaya. Mo siya. Inaalala sa'yo. Nalalang sisayap na luha. Nakakaguritin mo. Kahit tagal ko sa tawa. Sama ako. Di ko alam. Di ko alam. Ano siya? Sa'yo. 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 Nalalang sa'yo na mahal. Kahit ikaw sa akin.
kuya. Punta sa Google. Bakit? Tumakita. Tapos si Snow White. Ah, sige. Bakit ganito? Ikaw lang sa ngiti. Kaya kapatid ganito? Ikaw sa galit kita. Sino? Sa'yo. Ako. Sige, kuya. Thank you. Ang bagal kasi ng meet ng net. Sa'yo ay palinga. Ano ba sa'yo kapoy? Sa buhay, kailangan mo ba? Ano ba kasalanan ko? O sinaya ko? Basta sabi ka sa kanya, pinatututan niya ko ng iba. Hindi, ang mga nagtatingin sa ating dalawa. Sa ating dalawa. Until 1 PM lang ako kuya. Ay gagamit kasi. Ang bagal. Ayaw niya mag-load. Sa gameplay. Ay, papa. Sa gameplay. Mag-upgrade kami naman ng MBBS. Patuloy ang clearing LS. Ang bilis na 100 Mbps. Naka-converge kasi kami. Baga. Malaki doon kapag direct.
Ang dami din ito. Ingatan mo siya. Ay, wala na tulis yun. Ito na mag-diet dito sa ah, sige. Mamaya. Doon ako maglalay. Bakit ganito? Ikaw gusto minsan ka siya na ako. Bakit ganito? Ikaw gusto Sige, kuya. kita. Space mo. Kapag tuloy sa'yo, ang pangangos ba sa bayo? Sige, kuya. Thank you. Mag-live ulit ako mamaya. Pati ko na itong live, may gagamit. Thank you. Bye. Baby